Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inaprubahan ng Commission on Election o COMELEC and Bank ang rekomendasyong magdagdag na isa pang party list seat sa House of Representatives. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, matapos ang pagsusuri ng lupon, mula 63 magiging 64 na ang kabuang party list seat sa Kongreso batay sa naging resulta ng national local elections itong Mayo. Kailangan pa raw ng konsultasyon ng mababang kapulungan kaugnay ng pagbabago. Ngunit nilinaw ng Kongreso na ang pasya'y manggagaling mismo sa COMELEC. Inatasan na rin ni Garcia ang Law Department at Supervisory Committee na magrekomenda kung aling grupo ang dapat iproklama bilang ika-64 na party list. Batay sa 1987 Constitution, 20% ng mga miyembro ng House of Representatives ay dapat kinabibilangan ng mga party list members. Humingi rin ng paglilinaw opisyal sa nasabing mga tanggapan kung ano magiging epekto ng kanselasyon ng registration ng Duterte Youth sakali maging final at executory ang mga pasya rito. Ito raw ang magiging pamantayan ng COMELEC and Bank sa pagpapasya kung aling party list group ang uupo sa Kongreso. Matatanda kinatigan ng COMELEC and Bank ang desisyon ng 2nd Division na kansilahin ang registration ng Duterte Youth Party List. Nagugat ang usapin sa panawagan ng Gabriela Youth, Anak Bayan at Kabataan Tayo ang Pag-asa ay diskwalipikaan na sabing grupo nito nakarang halalan at sa party list system dahil sa di umunoy misrepresentasyon. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.